Good morning po to our media partners and to all our viewers via YouTube. Welcome to the Department of Health DOH COVID-19 Media Forum, July 26. So to give us the latest updates on the COVID-19 response of the country and other public health services, here is DOH official spokesperson Undersecretary Rosette Vergere. Good morning po, Yusek. Good morning, Lindsay, at magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning and happy Monday. Kahapon po ay muli naman tayo nakapagtala ng mga kaso na may mga variants of concern. While mostly newly reported cases with variant of concern have already recovered, nais po naming ipaalala sa lahat na ang mga kasong naitala, una sa lahat, ay positibo pa rin sa COVID-19. Ibig sabihin, lahat po ng safety and health protocols in managing these COVID-19 cases, katulad ng mahigpit na pagsunod sa quarantine protocols at yung minimum public health standards, ay dapat na isagawa na. May mga mas nakakahawa na mga variants of concern, ngunit lahat po tayo ay magagawa ang ating mga tulong para mapigilan po natin ang tuluyang pagkalat nito. Mula po sa mga sangay ng gobyerno at iba pang sektor ng pamayanan hanggang sa mga individual nating tahanan. We are continuously asking for everybody's cooperation. Ayaw na po nating bumalik sa mga malawakang lockdown, kaya kami po ay patuloy na nananawagan sa mga local government units na tayo po ay gumawa ng active case finding upang mapigilan po ang pagkalat ng mga kasong ito sa ating komunidad. Palawakin po natin ang contact tracing at mahigpit po nating ipatupad ang minimum public health standards. Nakikiusap din po kami sa ating mga kababayan, isuot po natin ng tama ang ating mga face mask at face shield, umiwas po tayo sa mga pagtitipon o mga gawaing maraming nagkakaroon ng hawaan, palagian po tayong mag-ugas ng kamay, at sa unang simptomas pa lang po na kayo ay nakakaramdam na ng mga COVID-related symptoms, tayo po ay makipag-ugnayan na sa ating barangay health emergency response teams at huwag na muna po kayo makikihalubilo sa inyong mga kasama sa bahay. Kaya naman po sa sektor ng kalusugan ay patuloy din po kami naghahanda sa aming hanay para patuloy po tayo makapagbigay ng serbisyong medikal. Muli rin naming hinihikayat ang ating mga kabilang sa priority population na tayo po ay magpabakuna na, no? So lalo na po sa ating mga lolo at lola, at kaya naman po yung mga taong may underlying conditions na tayo po ay pumunta na at makapagpabakuna. Epektibo po ang bakuna sa paglaban sa malalang COVID-19 na nagdudulot ng pagkaka-ospital o pagkamatay, anuman po ang variant na meron. Dumarating po muli ang mga supply natin sa bansa. At noong July 22 po ay umabot na rin tayo sa pinakamataas na bilang ng naiturok na COVID-19 vaccine sa loob lamang ng isang araw. Ito po ay 472,356 jobs. Lubos ang aming pasasalamat syempre sa ating mga healthcare workers, sa ating mga vaccination teams, sa ating mga local government officials na nagsasagawa ng pagbabakuna kahit po umuulan o kaya ay ubod ng init ng panahon kapag umaaraw, at ang mga sektor ng lipunan na ating katuwang sa pagpapatupad po nito. Ngunit batid po din po namin na kailangan pa rin natin maabot at mabakunahan ang mga mas higit na nangangailangan nito sa lalong madaling panahon. Kaya kami po ay patuloy ding humahanap ng iba pang replicable practices na makakatulong to improve our vaccinations output. Upang magbahagi po ng kanilang naging strategy sa pag-abot ng kanilang Priority Group A2 or ang senior citizens for our COVID-19 vaccination program, ngayong umaga po kasama natin si Pasig City Mayor Vico Soto para po siya ay makapagbigay ng updates regarding their A2 vaccination. Thank you for joining us this morning, Mayor, and the floor is yours. Magandang umaga, isang maulan na Lunes sa ating lahat. Good morning po, Yusek Rosette, at sa lahat po nandito, yung mga kaibigan natin mula sa media. I was asked to give a short, very short presentation on the status of our A2 or senior citizens vaccination. If I may share my screen. 1 second lang po. Here we go. Sorry, mali po yata yung ano. Okay.
Okay, mga pictures lang po. So I'll just skip through the pictures. Ito po yung mga senior citizens natin na napakasayang nabakunahan. Ito naman po ay yung proseso kung paano malagay sa master list ang ating mga senior citizens. So meron po tayong link. They just need to go to bit.ly/profiling_SC for senior citizens. Pwede rin po. So ang ginawa po namin ay without going through all of the details here, multiple doors of entry. Kasi alam naman natin na hindi lahat ng senior citizens ay may access sa internet. Yung iba naman po may access pero hindi tech savvy. So we made sure that there are multiple doors by which they can get in the master list for registration. So meron po yung kanina, yung link. Ito naman po yung Pasig Pass kasi lahat naman po ng Pasigueño halos ay meron ng Pasig Pass, meron kaming QR code. So through this, they just need to log in to their Pasig Pass to update their Pasig Health Monitor. No, may button doon for vaccination. Madali lang po gamitin. Pero meron pa rin po na hindi kaya ito. So ang ginawa po namin ay pwedeng pumunta sa health center ang senior citizen para i-update yung profile niya doon sa Pasig Health Monitor through Pasig Pass. Kailangan lang magdala ng ID ng senior citizen. So ito rin for A2, pati for A3. And actually kahit sino pwede pumunta sa health centers natin for updating and for registration sa ating vaccination program. This way, no one will be able to say that hindi sila nakapag-register dahil hindi sila marunong o wala silang access sa internet. Again, multiple doors for entry to our vaccination program. Ngayon, ito naman po ang numbers natin. Of course, our numbers depend on the number of vaccines also that are allocated to us. We're very thankful to the national government, to the National Task Force, and to the DOH, of course. So far, as of July 24, ito po yung mga nabakunahan na namin. But let's focus a little bit on the senior citizens or A2. Ang magandang balita po ito dahil alam natin at naiintindihan natin na sila talaga yung pinaka at risk. So 100% po dun sa target natin ng senior citizens ay nabakunahan na ng first dose. So they've received their first dose and almost all, as we can see here in the numbers, almost all have also been vaccinated second dose. So karamihan sa senior citizen sa lungsod ng Pasig ay fully vaccinated na. Ngayon may nagtatanong po paano natin naabot yung mga numbers na ito? Bakit hindi ba kami nahirapan sa paghikayat sa mga senior citizens natin para mabakunahan sila o pumayag silang na magpabakuna? May mga challenges din po. Pero nakita natin na una, by word of mouth, ito po talaga yung pinaka-importante para makumbinsi ang isang senior citizen o kahit sinong mamamayan for that matter. Kailangan po may makita sila na nabakunahan na yung kapitbahay nila, nabakunahan na yung anak nila. Nagsimula ito sa mga healthcare frontliners na mataas naman talaga yung acceptance or confidence rate sa vaccination. Kahit anong brand pa man ito. Nung nakita nila, ay yung iba minsan may nakakausap po ako nung una, ayaw nila sa Sinovac. Yung iba naman natatakot sa AstraZeneca. Tapos may nakita sila, let's say takot sa Sinovac, nakita nila yung pamangkin nila na doktor, nagpabakuna, Sinovac, okay naman siya. Tapos nakita pa nga, tumaas pa yung antibodies nung nagpa-ICLEA. So yung senior citizen na yun, naging willing na rin at nagparehistro na rin sa ating vaccination program. Ganon din pati sa ibang brands. So nakikita natin na talagang napaka-importante na makita nila at yung word of mouth. So yes, we do also information education campaign, whether that's on social media, posting of tarps, through the barangay, and whatever other means, may mga nakikita tayong commercial. Maganda po lahat yan and nakakatulong po lahat yan. Pero ang pangunahing way na makumbinsi ang isang tao na mabakunahan ay talagang by word of mouth and pag nakikita siyang mga kakilala niya na nabakunahan na rin. Just to be clear or just to clarify, hindi po ibig sabihin na talagang 100% ng lahat-lahat ng senior citizen ay nabakunahan na. Sinasabi po natin dito, naabot na natin yung target. Lalo na para sa isang lungsod ng Pasig na minsan may umuwi po ng probinsya, babalik ng Pasig, minsan gamit ang address sa Pasig pero nakatira naman talaga sa labas ng Metro Manila. May mga ganun ho. So talagang
hindi natin masabi to the last person or to the last senior citizen ay nabakunahan na. Meron pa rin hanggang ngayon na nagpaparehistro, binabakunahan po natin yon. But insofar as the target is concerned, we have reached 100,000 for first dose. We have reached 100% for first dose, and almost all have also received their second dose. So yun po mula sa akin. Maraming salamat po. At let's all continue to work together to make sure that the most at risk amongst our population, including our senior citizens and those with comorbidities, are vaccinated as soon as possible. God bless at magandang umaga sa ating lahat. Thank you po for your presentation, Mayor Vico. I will now be reading some questions po sent through our Zoom chat. From Red Mendoza from the Manila Times, do you think po it is an advantage na ang Pasig has a small population kaya madaling nakapagbakuna ng senior citizens? Pasig, according to the 2020 census, when it comes to cities in Metro Manila, we have the 5th largest population. Thank you po, Mayor. From Lay Alvis po. Ano pong areas of improvement sa vaccination sa Pasig? Kasunod ng mensahe ni Pangulong Duterte sa mga LGU na ayusin ang proseso ng pagbabakuna. Well, every day we are trying to improve. Every day we find something to improve. We have to keep in mind that this is the largest or the biggest program that our government has seen as far as we can remember. Ang target sa buong Pilipinas, 70, 80 million ang mabakunahan. I don't know the exact numbers, pero ito talaga yung pinakamalaking programa natin. Even when it comes to vaccination, we've never needed to vaccinate this many people in such a short amount of time. So talagang gagawin natin ang lahat ng mga kaya natin. Pero imposibleng maperpekto natin to. Lalo sa maiksing panahon na nagkaroon tayo para maghanda para rito. Pero nakikita rin natin na kahit papano nagiging maayos naman. Nagiging maganda yung proseso. Minsan nagkakaroon talaga ng mga laps. Minsan may site kami na talagang humaba ng husto ang pila. Pero naayos naman yan at nagagawa ng paraan sa mga musunod na araw. So again, it's definitely not perfect. We have lapses every now and then. There are times where the lines are really long, but we make sure that we address them and we fix them, and every day we keep on improving. Thank you po, Mayor. From Cat Domingo. Over the weekend, President Duterte urged LGUs to reduce queues in vaccination sites. There have been several complaints about lines in the Arcovia City vaccination sites. How did the city address this problem? Yes, that is true. We had several days. Hindi po araw-araw, no, pero nagkaroon lang ng ilang araw na medyo mahaba talaga yung pila. The mentioned site is actually a private-public partnership site. So maaring masyadong marami yung names o mga pangalan na na-forward sa kanila for those specific days. So we just adjust based on their capacity. Kasi pati yung mga personnel doon, pati yung Red Cross tumutulong dyan, Mega World is helping there, yung T3 tumulong dyan. So minsan pag marami talagang players involved, minsan nagkakaroon talaga ng miscommunication. Nasobrahan yung, sa kagustuhan din natin na mapabilis yung vaccination, minsan nasosobrahan yung nasa master list. So we just adjust. The following day, babawasan natin kung limited lang yung capacity ng isang site. Thank you po, Mayor. Several questions po regarding yung preparations ng LGUs in case for a possible surge of cases due to the Delta. Kamusta na daw po ang preparation ng healthcare system po ng Pasig? Hindi naman tayo tumigil. May Delta o wala, patuloy nating gagawin natin ang lahat ng mga kaya natin para tumaas ang kapasidad ng ating healthcare system, both public and private. So, di ba, nung nakaraang mga linggo, medyo bumaba ang bilang ng mga kaso. Pero hindi tayo nagsara ng centralized quarantine facility, kahit may building na walang laman, minentain natin yun. So, kung sakaling magka-surge, sana hindi. Pero pinaghahandaan natin ang worst case scenario parate.
Thank you po, Mayor. Ano po yung mga naging interventions para sa mga bedridden na seniors or walang ways na pumunta sa vaccination sites? Okay. Meron po kaming hospice program sa Pasig. So through our hospice program, yung mga bedridden, syempre hindi natin kaya gawin 'ton para sa lahat, ano, yung house to house vaccination natin. Pero dun sa mga talagang bedridden, na sila din naman yung medyo mataas yung risk kung sakaling mahawaan man sila ng COVID, mataas ang risk na magkaroon ng komplikasyon o severe symptoms, in-house to house po natin 'yon. So we have 400 plus senior citizens under our hospice program. Halos lahat 'yon nabakunahan na, in-house to house po 'yan. Limited personnel po ang gumagawa nito at again hindi natin masyadong taxing sa resources natin kung gagawin natin para sa lahat, ano. Pero para sa mga bedridden, karamihan na natapos na po namin at baka sakaling may nanonood, nakikinig o makakabasa po na meron kaming ganito para sa mga bedridden, contact na lang po nila yung ating hotline para ma-schedule po ng hospice yung pag-vaccinate sa kanila sa bahay. Thank you po, Mayor. Mayor, for the last question, ano daw po ang sikreto bakit Pasig was able to do vaccinations of all its senior citizens? Word of mouth lang po talaga. Hindi naman po ito sikreto kung sa sikreto, ano, pero word of mouth and vaccine confidence really is something that once it gains momentum, it will really snowball. Kumbaga, pataas ng pataas yan habang mas marami ang confidence sa bakuna, dadami pa ang confidence sa bakuna. Thank you po, Mayor. Any final message po para sa ating mga kababayan and of course to our media partners? Thank you, everyone. Again, let's just continue to work together. Let's all do our part to make sure that our vaccination numbers keep going. Maganda yung balita ngayon kasi dumadami yung natatanggap nating supplies. I'm not only talking for Pasig, pero nakikita natin sa buong Pilipinas dumadami ang supply ng bakuna. Ano, so kasi kami sa LGU, we're also limited by the number of supplies that arrive. But we also understand that that's no one's fault. This is a global supply chain that we're talking about. But again, the good news is that more and more vaccines are arriving in our country. So the LGUs will also be able to vaccinate more and more. So let's do our part para tumaas pa po yung confidence sa bakuna at kapag natatanggap natin yung supplies ng bakuna ay mai-administer po ito kaagad. Maraming salamat po sa inyo lahat. Again, good morning to everyone. Thank you, Mayor Yusek. Thank you, Yusek. Thank you very much, Mayor Vico Soto. Maraming salamat po. Yusek, I will now be going through the questions sent by our media partners. From Donna Pazibugan. What is or are the likely dominant COVID variants in the country and what has been the impact on the speed of transmission and severity of cases or hospitalization? Yes, Donna, no? So nakita natin dun sa mga talaan na aming pinapublish na kapag meron tayong mga variants of concern na nadidetect, we have about 21.64% of beta variants among all of those samples that were tested. This is not according to the population, this is according to all samples tested. So we have breached 8,000 plus samples that were tested already in the country. 21.6 of this would be beta variants, 19% are alpha variants, and 1.27% are delta variants. So ang tanong kung may impact ito sa speed of transmission and severity of cases or hospitalizations, as to the speed of transmission, nakikita natin yan that it has contributed to the increase in the number of cases in specific areas in the country. Kaya nga sabi natin, ang isa sa mga objectives of doing whole genome sequencing is for us to determine the root cause or the causes why in such an area biglang tumataas ang kaso o nagkakaroon ng sustained increase in the number of cases. And we have proven in certain areas of the country na ang variants of concern had been a contributing factor. So as to the speed of transmission, naandyan yan, meron na tayong mga experiences with that. But as to the severity of the infection and more hospitalizations, hindi pa natin nakakalap yung
kumpletong detalye no, or datos tungkol dito. So we are not going to comment on that yet. Thank you po, Yusek. From Caroline Bongkin, you mentioned last week that some Delta cases came from OFWs. Bakit po nakahawa sila sa kabila ng strict quarantine protocols? Well, Caroline, hanggang sa ngayon atin pong inaalam what really happened in these specific areas, if there were really breaches or meron pa ho tayong ibang factors na kailangan tignan. Pero ang pinaka-importante, since nakita natin itong mga ganitong klaseng detalye, tayo po ay mas nag-iigting ng ating mga border controls, not just yung international, pero within yung interzonal borders natin ngayon ay mas binabantayan natin para hindi nagkakaroon ng paglilipat-lipat nitong infeksyon na to sa bawat lugar dito sa ating bansa. Thank you, Yusek. What specific measures po is the DOH implementing to prevent the healthcare system, especially in Metro Manila, from being overwhelmed? Yes, Caroline, so as I always say, we've started preparing since this Delta variant has affected the country of India. Nag-umpisa na po tayo. We started mapping out the inventories of our oxygen supplies. Nagpi-preposition tayo ng oxygen concentrators, ng mga mechanical ventilators at saka ng mga nasal cannulas. Nagpi-preposition tayo ng mga pondo or pera para sa ating mga regional offices and hospitals so that they can be able to use this to expand their capacity. Yung expansion po ng beds, yung accordion policy natin, linggo-linggo nakakausap natin ang ating mga ospital para kamustahin sila at para ipaalala sa kanila na kailangan mag-expand tayo ng mga beds. We cannot be reactive this point, no? Kailangan ngayon pa lang handa na tayo. Hindi pwedeng kapag tumataas na ang mga kaso, tumataas ang mga kaso sa ospital, tsaka tayo magbubukas ng mga karagdagang mga kama. Pangatlo, tayo ay meron tayong mga tents at saka mga modular hospitals dito sa atin sa Metro Manila at sa ibang lugar sa bansa. So atin na po rin minumobilize yan para mabuksan na, para hindi na pupuno. Ang importante rin ngayon yung navigation system from the local governments to facilities. So atin pong pinapaalalahanan ng ating mga local governments, they should have this appropriate navigation system para po yung mga mild na may simptomas lang o di kaya wala namang simptomas, na exposed lang, ay manatili na lamang po sa bahay at doon po sila maggamutan o di kaya sa quarantine facility natin papuntahin, but not to the hospitals because we would want to preserve our hospitals for those severe and critical cases. Thank you po, Yusek. From Claudette Siriaco, how many vaccination sites were forced to close due to heavy rain and flooding in the past days? How did this affect the daily turnout of the vaccination program? If you can give a percentage daw po. Hindi ko mabibigay sa inyo kung ilan yung vaccination sites na tumigil because of the inclement weather. Pero nakita po natin na maraming mga vaccination sites ang hindi muna nagtuloy ng kanilang mga vaccination for specifically during those days na talagang malakas ang ulan. Pero may nakita pa rin tayo ng mga bakunahan na patuloy pa rin kahit malakas ang ulan. At dito nga po natin napansin yung mga nakapila sa baha and nagbigay na po tayo ng ating guidance sa local governments na dapat na sa mas secured na lugar nating gawin ang ating pagbabakuna. The inclement weather is not really a reason for us to stop. Madidelay lang ng konti pero nagbubukas uli ang ating local governments para maipagpatuloy natin itong pagbabakuna natin. Actually, ang ating doses na naibigay yesterday was 136,000 na pagbabakuna. Ito ay kumonte dahil ang average na natin ay 200 plus pero kailangan maintindihan din natin that during weekends hindi po ganun kadaming bakunahan ng bukas dahil nagpapahinga din po ang ating healthcare workers. So another factor would be hindi talaga nag-operationalize, not because of the weather but because it is the rest day of our healthcare workers. Thank you po, Yusek. From Aiko Miguel, ano po sa tingin ng DOH ang naging malaking accomplishment sa health sector before and during COVID-19 pandemic under President Duterte's administration? Before the pandemic, bago pa dumating ang pandemya, naipasa na natin ang Universal Healthcare Law. So isa yan sa parang pinakamagandang nangyari for our healthcare system during President Duterte's administration. Dumating ang pandemya,
nakita natin yung mga kakulangan sa ating sistema at agad-agad naman nating napunuan. Just imagine, nung Pebrero, nung isang taon, iisa lang ang laboratorio natin. Yung laboratorio natin na yan, yung ITM, nagpapadala pa tayo sa Australia para makapagpa-confirm tayo kung may COVID-19 or wala ang isang tao. Pero ngayon, we already were able to expand up to 276 licensed laboratories across the country yan. Iba't ibang rehiyon, mayroon na. Hindi natin sinasabing perfecto at kumpleto na, pero we were able to expand at that short time. Meron din po tayo dati na 300 test lang ang kaya nating gawin sa isang araw. Ngayon po, we're averaging about almost 50,000 tests per day na ginagawa sa ngayon. So ito po ay malaking accomplishment para po sa administrasyong ito dahil we were able to provide people access to laboratories. Pangalawa, yun pong ating mga isolation facilities. We started off with just one isolation facility that was in New Clark City and only for repatriated Filipinos nung nag-uumpisa tayo. Pero ngayon, meron na ho tayong 9,000 plus na temporary treatment and monitoring facility. Meron tayong 22 mega TTMFs. At ang atin pong total bed capacity for this would be 130,000 plus. So malaki po ang na-improve natin with these quarantine facilities. Hindi lang po naman yan yung basta naglagay ka ng kama at naglagay ka ng pwesto. Kailangan po natin ng iba't ibang components. We were able to hire healthcare workers. We were able to ask the help from the other national government agencies para tulungan tayo na matauhan natin itong lahat ng temporary treatment and monitoring facilities na to. And lastly, yung healthcare workers. Nakita natin yung kakulangan, pinunuan natin. Tayo ay tumulong, hindi lang po sa public sector, pati sa private sector, tayo ay tumulong. We did emergency hiring at ito po ay nakapagpuno ng ating mga facilities na kailangan talaga. At pagkatapos niyan, pati po yung mga personnel for vaccination, nakatulong po tayo sa local government units as well as contact tracers. So these are just examples, no, of what the administration was able to do during this time of the pandemic para tayo ay maging more responsive sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Marami pa pong iba. There is a full report naman based on the SONA of the President and we can share that to the public after the SONA of the President. Thank you po, Yusek. Ano po ang main reason kung bakit nagkakaroon ng technical issues sa COVID kaya na nakaapekto po sa daily case reporting? Dahil sa technical issue, hindi po kaya masyado madelay po ang response sa mga may COVID-19 infection dahil hindi agad na isasama sa reporting? Aiko, ang COVID kaya is our central repository. Dito sa central repository na nandyan na lahat ng mga nagpo-positibo na kaso, pati yung nagne-negatibo, meron kaming data systems for that. Pero what would be most important kasi sa COVID kaya, yung status ng pasyente, the outcome. So if they are recovered, if they are still active, if they have died, no? So diyan namin yan nakukuha. So what were mostly affected during the time that COVID kaya was down were the outcomes of the patient. So kung aktibo, kung namatay, kung recovered. And you remember the other day we reported 0. Kasi talagang hindi pumasok kahit anong datos, kahit nagmamanual kami, wala kaming nakakalap. So hindi po dapat ikabahala ng ating mga kababayan na may mga naiwan na mga kaso dahil ating tandaan, nanggagaling din po sa local government units itong mga datos na ito. So whenever a laboratory tests an individual and it's positive, aside from putting it in the CDRS, binibigyan na po nila ng kopya ang local government units. That's 3-way. Sa local government, sa regional office namin, at saka dito sa national, binibigay ang labs na yan. So kahit hindi po natin na-report yan dun sa COVID kaya, for example, local governments can immediately respond because they get it firsthand. Wala po tayong na-delay dyan sa response na yan. Thank you for that clarification, Yusek. From Lay Alvis, ano ang naging clinical status ng mga Delta variant cases na vaccinated? Mild, moderate, or severe daw po? Yes, Lay, no? So itong mga vaccination status na mga may Delta variant ay kasulukuyang kinukumpleto pa rin natin. Ang meron kaming mga datos would be, meron pong 4 sa kanila, naka-receive sila ng 2 doses. Yun pong 2 doses, itong pong 4 na Delta variant cases na to, 3 po had mild cases at ang isa asymptomatic.
Meron din pong 5 dito sa may Delta variant na ito, nagkaroon ng 1 dose lang ng vaccine, ibig sabihin partially vaccinated. 3 pa sa kanila ay mild cases, 2 po ay asymptomatic. Thank you, Yusek. May nakikita na ba ang DOH na nagsisimulang surge po ng mga kaso? Kailangan medyo tayo, no? I'd like to be clear, no, na wag muna nating gamitin yung surge kasi ang surge meron niyang definition sa epidemiology which is what's happening right now. Kung ano man yung nangyayari sa atin, tumataas sa mga kaso that we can verify. We saw a 1% increase in cases in the recent 2 weeks from July 11 to 24 compared to the previous 2 weeks, which is June 27 to July 10. That is nationally. Also, 6 regions had exhibited trend reversals from a negative to a positive 2-week growth rate, showing an increase in cases this recent 2 weeks. These are regions 2, region 3, region 4A, region 7, region 10, and the National Capital Region. Ngayon, ito naman pong CAR at saka yung region 1, mini-maintain pa rin nila yung positive 2-week growth rate nila, 6 na linggo na po ang nakakaraan hanggang sa ngayon. Further, we are also closely monitoring regions 10 and 11 kasi yung kanilang ICU utilization ay medyo mataas pa rin as of July 24. Thank you po, Yusek. Ano po ang reproduction number ngayon ng COVID cases nationwide sa NCR at sa ibang lugar na may significant increase? Anong mga lugar po ang tinututukan natin ngayon? Yes, no? So the nationally, reproduction rate is 1.0059. We are also closely monitoring 26 provinces na meron silang mataas na average daily attack rate and meron silang low to moderate 2-week growth rate. So doon naman po sa mga lugar na nabanggit natin kanina na binabantayan natin per region, sa CAR po it's 0.96%, 0.96 reproduction rate, not percent, I'm sorry. Region 1 is 1.09, Region 2 is 0.95, Region 3 is 1.12, Region 4A is 0.98, Region 7 is 1, Region 10 is 0.91, Region 11 is 0.95, and NCR is 1.009. So kailangan lang natin maintindihan. If you will observe, we do not really use that much the reproduction rate. Kasi ang reproduction rate po natin, this indicator is a lagging indicator. Pag sinabi po nating lagging, ibig sabihin, may time gap tayo. Kasi yun pong nakukuha natin mga onset of symptoms, that's 2 weeks before. So we are registering a transmission rate which is supposedly 2 weeks prior to this current date na meron tayo. Ay hindi po namin siya masyadong ginagamit because it's not going to give us the current picture of the country. What we really use would be the average daily attack rate and the 2-week growth rate para po dito sa trending natin ng mga kaso. Although we're not saying na sineset aside natin, ina-analyze pa rin ho natin yung transmission rate na yan. Kasi yung transmission rate na yan, maapektuhan din siya unang-una nung transmission factors natin, yung transmission rate. Ano ba ang nakakapagpabilis ng transmission? Di ba yung ating variants, meron tayo sa ngayon, at saka yung minimum public health standards na pagpapatupad at compliance. So kung mababa ang compliance, mas mataas ang transmission. Kung mas maraming variants, mas mataas ang transmission. Apektado rin siya ng contact rate. At pag sinabi nating contact rate, ito yung mga super spreader events, for example, o kaya yung mga lugar na poor ang ventilation. So more super spreader events, more contact rate, more transmission. More these areas that you go to which are not well ventilated, you go there, mas mataas ang risk for having this contact with the virus and having increased transmission. And the last would be the duration of infectiousness. So naandyan na po yung ating factor na yung delays natin from detecting a patient to isolation. So ito pong lahat affects also our transmission or reproduction number. So kailangan, pag tinitignan natin, it should be holistic, comprehensive ang pagkakatingin at pag-a-analyze, and we should always consider this is a lagging indicator. So para lang po, klaro po sa ating lahat ito. Thank you po, Yusek. Yusek, a clarification po from Greg. Ang close contacts ay kailangan pong magbuo ng 14-day quarantine, no? Kahit they test negative from COVID upon 6-day testing and kahit vaccinated with 1 dose or full dose.
Yes, no, that's part of the omnibus guidelines, Greg, na kapag ikaw ay close contact, no matter what your um, test results would be, kailangan 14 na araw ma-quarantine natin ikaw. Kasi hindi natin alam kung kailan na pwedeng lumabas ang simptomas, and we know 14 days is the incubation period. So ito po yung ating pinapatupad ngayon. Pinag-uusapan pa lang yung ating kung sakasakali, no? We are discussing with experts regarding the fully vaccinated individuals at kung paano natin sila iti-treat when it comes to exposures and the days that they should be quarantined. Pero sa ngayon, tinutupad pa rin natin at pinagpapatuloy yung existing natin na guidelines na 14 days quarantine for all close contacts. Thank you po, Yusek. From Caroline Bongkin, a priest caught COVID-19 and died even after receiving full dose of Sinovac. May data na po ba paano po nangyari? Kasi ang sabi po ng experts, vaccines can still prevent hospitalization and death. Caroline, Baka go. Baka daw po, Yusek, we can clarify yung incident po. Yes, Caroline, kailangan natin i-interpret ito cautiously. Kailangan ng ating mga kababayan maintindihan kung ano yung nangyayari at kung bakit ganon. Unang-una, kailangan natin malaman Sinovac ba talaga ang naiturok. Meron pong minsan, kung matatandaan nyo, may nag-report po na isang tao rin ay namatay with a specific type of vaccine. Apparently, sinabi type A vaccine. Yung pala, nung inimbestigahan namin, type B vaccine pala yung naibigay sa kanya. Pangalawa, kailangan natin i-verify yung RT-PCR niya. So the RT-PCR was done. Saan po ba nagawa? At talaga bang nagkaroon tayo nitong ganitong resulta? Pangatlo, kailangan natin malaman what would be the cause of death. Tandaan natin, ang COVID-19 po, meron siyang levels of progression of disease. So, siya po ba ay na-note na prior to him going to a certain area before his death na meron ba siyang naging COVID-related symptoms? Siya po ba ay nagkaroon ng pakikipagkonsulta rin para malaman natin yung history, what really happened? Because pag tinignan ho natin yung binibigay na storya sa atin, mukhang this is an assumption. May sakit sa puso and then this was the cause of his demise. Hindi natin sinasabing sigurado, pero kailangan maintindihan ng ating mga kababayan, hindi lang po COVID-19 ang pwedeng pumatay sa atin. Kahit po tayo ay may COVID-19, it doesn't mean na we will die with COVID-19. There are still other diseases in our body that may cause our death. So kailangan pag-aralan po ng mabuti ito kasi kailangan po natin klaro tayo when we give our report to the public. So I hope everybody understands. Huwag muna tayong gumawa ng konklusyon. Kailangan pinag-aaralan po ang mga bagay na ito. And lastly, I just like to say, hindi po natin sinabi that we are totally immune because there are breakthrough infections. No? Kailangan natin alalahanin yan at lumalabas po yan kahit sa mga ibang publications sa ibang bansa. Pero pag binansin nyo, yung breakthrough infections dahil after being vaccinated are very, very rare. Napakaliit po na porsyento compared to the protection given to those who are fully vaccinated as well. So kailangan ho intindihin natin lahat. Let's complete all the details. We are currently investigating this and we will be informing the public once we have completed our information on this specific incident. Thank you po, Yusek. From Jenna Balauro, ano ang dapat gawin ng mga protester na posibleng maulanan sa SONA rally mamaya? Imo-monitor ba ng DOH ang mangyayari and posible ba itong maging super spreader event? Well, the possibility would always be there once number of people are congregating in one area. No? So posibilidad po yan. Kaya nga po, tayo ay talagang nagagawa ng measures so that we can prevent this kind of super spreader events from happening. Actually, nung Sabado po, tayo po ay nagkaroon ng meeting with the Metro Manila mayors and si Mayor Joy naman, nagsabi na siya na pinaghahandaan na rin po nila ito, hindi rin natin sila pwedeng i-deny of this freedom for expressing themselves. Pero kailangan compliant sila sa health protocols na meron tayo. So kung halimbawa makikita ng ating enforcers that they are already not complying with the safety protocols, wala nang physical distance, hindi na po nagmamask o nagpe-face shield ang ating mga kababayan,
ay magkakaroon po tayo ng syempre tayo ay we will call their attention, ano, and we will try to make them comply. So kaya po heavily guarded at saka nakadeploy ang ating mga enforcers, hindi lang po para to secure na walang gulo kung for peace and security, but also yung ating health protocols ay dapat maipatupad. So hangga't maaari po, humingi po kami ng kooperasyon sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung gustong mag-express ng kanilang mga opinion ngayong araw, no? Gusto lang po namin kayong paalalahanan na meron po tayo mga variants of concern na atin pong mga binabantayan and easily causes transmission. Mataas po ang risk na makapaghawa-hawa, lalo na kung meron po tayong magkakasama at maramihang tao. So always wear your face mask and your face shield. Please do physical distancing. Please minimize your interaction with other people. At kung maaari lang po sana talaga yung mga pagsigaw-sigaw at saka yung pagre-remove ng mask pag nagsasalita ay wag po natin gawin sa ngayon dahil po ito ay maaring maging sanhi ng pagkakahawa-hawa nyo dyan sa lugar na yan. Thank you po, ma'am. From Julia Arnedo, Filipino Nurses United said that 9,000 emergency hires of the DOH is way below President Duterte's promise in his 2020 SONA to hire over 20,000 health personnel this year. The group said many hospitals remain understaffed and many health workers still haven't received their benefits under Bayanihan 2. How would the DOH respond to this? Wala, unang-una, nag-hire tayo ng mga personnel. Ang ating target for hiring was based on a forward estimate, no? It's an estimate done by our experts. Kung halimbawa magse-surge o tataas ang requirements sa isang ospital, gaano ang healthcare workers na kakailanganin so that we can augment. Itong hiring natin ng healthcare workers, gusto ko lang klaruhin, not just for the hospitals, but also for the other facilities that we use for this response. So nag-hire tayo, hindi lang po sa ospital, nag-hire din tayo sa temporary treatment and monitoring facilities. Sinusupplement din po natin yung mga personnel natin sa bakunahan. Sinusupplement din po natin yung surveillance units natin on the ground. Sinusupplement din natin yung contact tracers on the ground. So, hindi lang po tayo nag-hire for the hospitals. We have rationally distributed these healthcare workers that we have hired para yung response po natin mas maging malakas. No? Kahit po sa mga laboratorio, nag-hire kami para makadagdag dun sa mga tao sa laboratorio at mapabilis ang testing. As to the benefits of healthcare workers, we were already able to download the said amounts to our regional offices and hospitals. We just need to clarify and also get that information kung ano po yung nagiging bottleneck, kung ba't hindi nabibigyan ng benepisyo o naibibigay pa ang mga benepisyong kailangan ng ating mga healthcare workers. So, titignan po natin yan and we will be giving information in the coming days. But as I've said, we already were able to supplement and augment the funds na ibaba na rin po kung benepisyo po ang pag-uusapan. And as to hiring, we are continuously hiring, lalong-lalo na ngayon na kailangan po ng mga ibang regions natin ng additional healthcare workers. Thank you po, Yusek. From Redmond, I will now be reading questions sent through our Zoom chat. Ma'am, from Redmond, Mendoza, Ilocos Norte frontliners are calling for a timeout daw po due to the detection of the Delta variant in the province. Ano po ang situation sa Ilocos and does it warrant the call of the healthcare workers for a timeout? Yes, we received this request coming from the healthcare workers in Ilocos last week at pinag-usapan naman po ito sa IATF. Tinignan po natin yung kanilang mga datos at nakita natin na yung kanila, sabi ko nga, yung kanilang 2-week growth rate has been positive for more than 4 weeks already. Ang kanila pong 2-week growth rate at saka ADAR ay nasa moderate risk. Yun po kanilang healthcare utilization sa ngayon sa Region 1, regional classification is 52.46% and their ICU utilization is 61.7%. So given these parameters or indicators and their levels ng kanilang mga performance, minabuti po ng ating Screening and Validation Committee na irekomenda sa IATF na gawin na lang muna na GCQ with heightened restrictions para lang po magkaroon tayo ng konting less sa mobility nila and pagkatapos mas makapag-prepare ang kanilang sistema.
kailangan po nating paalalahanan ng ating local government units at saka yung public natin. We cannot act on impulse na kasi nandyan na yung Delta variant, mag-lockdown na tayo lahat. Hindi po dapat, kailangan tayo dapat ay strategic in what we do, specifically that there are these variants and we are still trying to balance our health with the economy. So tinitignan ho natin kung paano natin magagawa na hindi po natin isasara ng buo, pero masasabi natin, we can ensure na makapag-manage po ang mga local governments. So we call on local governments din po to do granular lockdowns kung kinakailangan para po mas makatulong doon sa ginagawa natin mga response sa ngayon. Thank you po, ma'am. From Rafael Bosano, sinabi po ng OPE Group na nakakakita na ng early signs ng surge sa ilang mga lugar sa Metro Manila dahil sa mataas na reproduction number, particularly Valenzuela, na 1.61 na ang R0. Does the DOH agree with this? Well, naisabi na natin kanina, Rafi, no, yung mga transmission rates ng bawat lugar na nasabi ko kanina. And nakikita ho natin dito sa Metro Manila may mga pagtaas, no? Na dito po sa iba't ibang lugar. Actually, it's 11 cities in Metro Manila. Nakakita tayo ng pagtaas. As to this question, kung agree tayo dito, katulad ng sabi ko sa inyo, there are differences in how we compute for our indicators, no? Pero ang sinasabi lang natin na patuloy po nating pinag-iingat ang ating mga kababayan here in the National Capital Region. Nakausap na ho natin ng Metro Manila mayors and MMDA last Saturday. They have enforced curfew in their specific areas and also naka-heightened restrictions tayo sa kanila. Hopefully, we lessen mobility, we decrease the number of interactions among people at mapababa po natin itong mga datos na meron tayo sa ngayon. Thank you po, Yusek. From Caroline Bongkin. If you have the data po, ano po ang severity ng symptoms ng unvaccinated Delta patients? Masasabi ba na despite this new infections, nakatulong ang vaccine versus hospitalization and death among the Delta patients? Sa tingin ko, Caroline, nagpapakita ang mga datos natin ngayon na kapag tayo ay bakunado, mas may laban po tayo dito sa mga variants na to. Base po sa datos natin na meron tayo, yung 30 namatay sa Delta variant dito sa ating mga 119 cases, 2 po sa kanila unvaccinated. Yung isa, we are still verifying because this is a returning overseas Filipino. Pero yung 2 na namatay because of the Delta variant, they were not vaccinated. Katulad din ng sabi ko kanina dun sa datos na may hawak kaming sa ngayon. Dahil kinukumpleto pa natin, dun po sa naka-full doses or 2 doses, 3 po sa kanila are mild at isa ay asymptomatic. Doon naman sa nagkaroon ng partial vaccination, yun pong 1 dose lang, 3 ay mild, 2 po ay asymptomatic. So based on this, although we are saying na hindi pa naman po kompleto ang pag-aaral, nakikita ho natin vaccines work. At pag tinignan ho natin ang number of infections sa ating mga ospital sa ngayon, compared to before, bumaba ho talaga ang number ng healthcare workers na nagkakasakit at yung mga nagkakaroon ng sakit at nauospital ay mga unvaccinated. These are all anecdotal reports, but later on we will be issuing, meron ho tayong ginagawang mini vaccine study. Ma-share po natin ito sa public in the coming days, para mas bigyan natin ng credence, ito pong sinasabi natin, that get yourselves vaccinated. It will protect you from any type of variant that there is here in the country. Thank you po, Yusek. From Lee Alves. First, nasa ang LGUs daw po yung clustering of cases ngayon? Clustering of cases right now, we would see, ito yung mga pinagmumulan ng ating mga pagtaas ng kaso. So meron po tayong, sabi ko nga, yung reversal ng trend sa Region 2, 3, 4A, 7, 10, and NCR. And pag tinignan ho natin, pag sinabi kong clustering, this is clustering of the COVID-19 cases. I'm not saying it's a variant of concern. Gawin po natin klaro yan, kung yan po yung tanong. So we are seeing clustering of cases in the community for these different regions in the country. Thank you, Yusek. And so far, wala pa rin po bang senyales ng community transmission? Yes, pinag-aaralan natin yan. Katulad nung nagdeklara tayo ng local transmission, kailangan po nating antayin matapos yung phylogenetic analysis na ginagawa ng Philippine Genome Center so that we can have appropriate evidence, para sabihin natin
na tayo ay may community transmission. So pinag-aaralan natin yan, and we will of course inform the public immediately kung atin na pong napatunayan na merong ganitong klaseng level of transmission dito sa ating bansa. Thank you po, Yusek. Hold on lang po. Health Group Alliance of Health Workers said that there is a medical brain drain in the country even before the pandemic came. Handa po ba ang ating medical workers at ang healthcare capacity ng bansa? Tama naman yung sinabi nila, no? May mga pag-aaral na talaga about this medical brain drain even before the pandemic. Dahil alam po natin na maraming mga kababayan natin na healthcare workers chooses to work abroad. Kaya nga po, ang isa sa ginawang intervention ng gobyerno dyan, tinaasan nila ang salaries ng government employees. Nagkaroon po ng salary standardization, nagkaroon ng pagtaas ng mga benepisyo dahil gusto nila mas hikayatin natin ang healthcare workers to stay here in our country to serve. So ngayon po nagkaroon ng pandemya, nagkaroon po tayo ng mas naging heightened, no? Yung emphasis dito sa mga healthcare workers na kailangan natin sa ngayon. And for now, we are trying to produce our own. So meron po tayo mga iba't ibang scholarship programs for government. Kahit po may pandemya, nagtuloy iyan. Meron po tayong deployment program also kung saan yung pong mga areas na walang doktor, kulang ang nurse, kulang ang midwife, tinutuloy po natin yan at ibinibigay po natin yung mga kaukulang mga tulong sa mga areas na yan. And of course, our long-term plan would be for us to produce more. Ibig sabihin, tayo na ang magpo-produce at tayo na po ang magtatalaga sa mga healthcare workers na to kung saan po sila dapat. And we encourage local governments, the provincial governments, mag-produce po kayo. Marami po tayo magagaling na universidad sa bawat sulok ng ating bansa. Maaring makapag-produce po kayo so that you will have your own cadres also, especially in times of these public health emergencies na kailangan po natin ng healthcare workers. Thank you, Yusek. Question from Aiko Miguel. What health bills are we expecting to be approved under this administration po? Yes, no? So katulad nung sinabi ko sa inyo nung isang linggo, we have the Philippine Center for Disease Control Bill. Ito yung naglalayo na magkaroon tayo ng highly technical na institution kung saan researches, surveillance, laboratories ay ma-integrate natin sa isa. Kasama po ang mga eksperto na tutulungan tayo for this institution para mas magkaroon tayo ng proactive responses during times of public health emergencies. We also have the Medical Reserve Corps Bill, kung saan ito yung act providing for the development, administration, organization, training, maintenance, and utilization of Medical Reserve Corps. And this is also as an para bang in relation to what happened to us dito po sa pandemyang itong Medical Reserve Corps, ititrain natin yan tuloy-tuloy at pagkatapos pag may public health emergency, we can utilize this pool of medical workers. And then the third would be the National Health Security Bill. Ito po yung gusto nating palakasin yung ating Philippine Health Security and Emergency Preparedness, readiness and response. At ang pinaka-importante dito, may pondo rin po nakalakip dito para napaghahandaan po natin yung mga investments na kailangan natin as well as resources for current threats, no, especially for health and the preparedness of the country. So these are the three bills na meron tayo sa ngayon na atin pong sinusulong and alam po natin maipapasa ito bago matapos ang administrasyon. Thank you po, Yusek. In relation to this po, may we get DOH response po in the announcement of Speaker Velasco that the House is set to approve the medical stockpiling bill and they are to prioritize bills establishing the Center for Disease Control and Prevention and the Virology Institute of the Philippines. Yes, dito sa CDC bill na ito, kalakip na rin dyan yung Virology Institute of the Philippines. So it's going to be part of the network of the CDC kung saan meron po tayong pag-aaralan na this Virology Institute will of course be the foremost institution in the country para pag-aralan po ito pong mga bakuna, ito pong mga organismo na atin pong kinakalaban ngayon dito sa mga public health emergencies natin. Thank you po, Yusek. Yusek, if you just have the data po right now, ilan daw po yung unvaccinated so far na Delta?
And do we have the severity po or condition po ng mga unvaccinated Delta variant cases po natin? Based from our report, nasabi natin na ito pong mga Delta variants na individuals, hindi pa po natin nakakalap ang kompletong impormasyon regarding their vaccination. We are still trying to complete that. But based on the details that we have right now, we have 18 among all of those identified with the Delta variant who are vaccinated. Meron po tayo na recovered na 54. Hindi. All of them have recovered except for active cases na yung 8 pa lang ho ang na-verify namin. Ano? So if you remember, nung nag-announce po kami the initial one, meron po tayong 8 na una recovered tapos naging active sila. So yun pa lang po kasi ngayon ay kinakala pa ho lahat ng datos among these individuals. Pero pag tinignan natin yung initial status po kasi ng lahat ng yan except for those who died are recovered. Dahil marami sa kanila nakakompleto na. Meron lang po tayong tinignan na pagbalik natin, 2 pa yung naka-isolate in the previous, not is 55, na naka-isolate pa rin pala yung 2 yon, kaya binabago ho natin ang status nila. Pero pag tinignan natin sa lahat-lahat, mukhang naka-recover naman halos lahat ang ating mga kababayan na nagkaroon ng Delta variant. Mukhang ito pong bakunahan na sinasabi natin the vaccination status, mukhang most of them are unvaccinated but still to be verified. And the third, 3 po yung namatay and isa yon sa MB Athens at 2 po dito sa mga recent runs natin. Lindsay? Thank you very much po, Yusek. I think that's it for the questions sent po by our partners. Before we officially end our media forum, do you have any other final messages po to the public and our kababayan? Yes, gusto ko unang magpasalamat sa inyong lahat dahil alam po namin, katulong namin kayo na magpakalap ng tamang impormasyon para sa ating mga public. Also, I'd like to thank, maraming salamat po kay Mayor Vico Soto. Lagi po niya tayong pinagbibigyan para makapagbigay sa atin ng mga updates doon sa magagandang ginagawa niya sa kanyang lungsod. At gusto po nating bigyan siya ng congratulatory. We like to congratulate him for this accomplishment dahil napakalaking accomplishment po na mapa-access natin, mabakunahan natin yung mga lolo at lola natin dun sa kanilang lugar dahil alam po natin na they will be protected now from this COVID-19 disease. Ngayong panahon po ng tag-ulan, kami po ay nagpapaalala sa ating mga kababayan na panatilihin pong malinis ang inyong kapaligiran at iwasan niyo po ang paglusong sa baha upang maiwasan po ang iba't ibang sakit at infeksyon na dala nito. Ang leptospirosis o ang infeksyon na nakukuha mula sa ihi ng hayop na nahawaan ng leptospira bacteria katulad ng daga, baboy, aso, kabayo, baka at iba pang klase ng daga na nagdadala ng sakit. Ito ay madalas nakukuha po ng isang tao sa paglusong niya sa baha na kontaminado ng ihi ng hayop na maaring pumasok sa sugat o gasgas sa inyong mga skin, sa mata, sa ilong o sa bibig. Sa kabila po nito, gusto rin namin magpasalamat sa ating mga healthcare workers at mga local government units na walang humpay pong nagtatrabaho sa ating vaccination sites, umulan man o umaraw. Paalala lang po na ipagpatuloy po natin ang pagsunod sa minimum public health standards sa ating mga vaccination sites at kung maaari po, wag muna po tayong tutuloy sa mga vaccination sites kapag nakita na po natin na baha na po dun sa area na yun. Sa panahon po ng kalamidad o sakuna, ang kaligtasan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po dun sa ating vaccination workforce, ang dapat po priority natin. Sa pagtatapos po ng ating media forum, gusto po namin bigyan diin ang kahalagahan ng ating preventive measures para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Ang minimum public health standards kasabay po ng pinag-igting na PDITR strategies ng local governments at ang ating pagbabakuna kontra COVID-19 ay nananatiling epektibo laban dito. Asahan niyo po ang patuloy na pagkilos ng ating gobyerno sa karerang ito at marating natin ang kinabukasan nating inaasam. So maraming salamat po sa inyo lahat. Happy Monday and we will see all of you on Friday. Thank you, Lindsay. Thank you very much, Yusek, and maraming salamat po sa ating media partners. Have a nice day po.